So nandito tayo ngayon guys. So ituturo ko kung paano mag-download ng MP3 sa inyong Android. So ituturo ko yung step by step. Sa una, yung TubeMate na application is makikita nyo dito sa Chrome at dito nyo madadownload. So wala siya sa sa Play Store. So i-type nyo lang sa Google TubeMate and then i-click nyo tong unang lalabas. And then mayroong 4 na pagpipilian. So mas maigi ito na lang ang i-click nyo, itong nasa pinakababa. And then click download. So yan, i-click nyo lang yung download and open. So hindi ko na siya i-install sa aking phone kasi naka-install na. So i-cancel ko na lang. After natin ma-install sa Android phone natin, so nandito na siya. So halimbawa na-install na. So after nyong ma-install, meron pa tayong isang install is itong video MP3 converter. So dito natin siya ma-install sa Play Store. So hanapin lang natin kung saan dito. So ito siya. So bali na install ko na siya. So okay na yan kung i-open lang natin. So after natin na install yung MP3 converter, punta na tayo sa TubeMate. So dito tayo pipili ng mga music na kung anong gusto nating i-download at i-convert natin sa MP3. So halimbawa itong Coldplay The Scientist, so i-play muna natin siya and then click natin itong red. And then hanapin natin yung MP3. So depende sa inyo kung alin dito sa dalawa. So ako na lang tong piling ko tong pinakamababang MB. And then click natin tong red and allow. Okay. And then makikita natin dito na nagko-convert na siya sa MP3. Yan. So, testing natin. So, yung pag na-i-convert nyo na sa MP3,
gamit ang TubeMate application. So dito nyo siya makikita sa files, storage. Hanapin nyo lang yung cover na music. Nandito na siya. I-check nyo siya kung MP3 talaga yung format niya. So details. So MP3 na siya. Advice ko lang do sa video MP3 converter, kung hindi nyo na i-download yan, sasabihin naman ng TubeMate na kailangan nyo siyang i-download sa Play Store. So ganun lang po kasimple kung paano po mag-download ng MP3 at i-convert. At wag niyo pong kalimutan subscribe and i-share tong video na to. So thank you.